guys! Welcome back to my channel, and for today's video ay magluluto na naman tayo ng isang masarap na recipe, ang cheesy garlic mussels. So ano pang hinihintay natin? Let's get started! Maglagay lang tayo ng enough water sa ating lutuan para sa pagpapakulo ng ating mussels. Lagyan din natin ito ng luya at asin, pantanggal ng lansa ng mussels. Ilagay na din ang mga tahong. So ito po ay nasa 1/2 kilo at siguraduhin lang na ito ay nahugasan ng mabuti. Takpan lang ito and let it boil mga ilang minuto dahil madali namang maluto ito. So kung mapapansin nyo po, bumuka na ang mga tahong, ibig sabihin ito ay luto na. So iset aside lang ito and then let it cool. Ngayon ay gagawa naman tayo ng mixture sa isang pan. Maglagay lang ng oil, butter, garlic, pinaka-importante. So ito ay ginadgad at dinagdag ko na. Maglagay din tayo ng evap milk. So, ito ay nasa 1 can. Ito yung maliit lang. Nakalimutan ko kung anong ml na to. So, basta yung maliit lang na can. And yung ating cheese. Sinama ko na yung cheese sa ating mixture para mag-thicken ito. So, iba gumagamit ng thickening agent like cornstarch or breadcrumbs. Pero ako, ginamit ko lang ay cheese. Lagyan din natin ang pepper and kaunting salt, pampalasa. Haluin lang ito hanggang mag-thicken ng mixture. So, ganito dapat yung maging consistency. Back to our tahong, tatanggalin lang natin yung other side of shell. And then, naalisan natin ang mga buhok na nandito. So, iisa-isahin natin yan. So this time, lalagyan natin mixture ang tahong. So punuin lang natin yung isang shell. Mas madami, mas masarap. Gagamit tayo ng air fryer. Set lang ito sa 180 degrees for 3 to 5 minutes. Pwede rin kayong gumamit ng oven or kung wala naman ay sa isang pan din, takpan lang ito over medium-high heat. Ayan, luto na ang ating cheesy garlic mussels. Promise, napakasarap nito. And lastly, garnishan lang natin ito ng spring onion. And here's our yummy air-fried cheesy garlic mussels. Enjoy cooking!